Wow. It's a t-shirt. T-shirt of is this. Wow. It's crop top. Welcome back to my YouTube channel, and this is me, your Basins Vlogger, and for today's video is mag-unboxing tayo lahat ng aking parcel mapa TikTok Shop, Shopee, Lazada, and etc. So, let's start! So guys, simulan natin dito sa aking first parcel from TikTok Shop. Titingnan natin kung ano to. Hula ko ito ay damit. Damit to. Crop top, I think. Hindi ko na siya guguntingin ba kasi magupit ko yung in-order ko. Sayang naman ang pera, diba? Kakamay na lang natin. Ano to? Meron niya buksan. It's a t-shirt of is this. Wow, it's crop top. It's crop top guys from Zara. Kita nyo ba? At maliwanag eh. Yan, it's crop top guys. It's white t-shirt crop top from TikTok Shop. In-order ko siya sa TikTok. It's 185 pesos. Free shipping because first time ko lang umorder sa TikTok Shop. So, for the second parcel is from Shopee. From Shopee tayo. Sige, buksan na natin. Ayoko gumamit ng gunting kasi baka magupit ko yung in-order ko. Sayang naman ang pera. Kamay na lang natin. At matilos naman aking mga kuko. Ang aking mga kuko ay nagmatikilos. Pero naman yung buksan. Oh my god. Ganito ko yung mag-unboxing guys. Guntingin na lang natin. Dahan-dahan lang. What is this? Wala akong crop top na naman ito. Mahilig kasi ako sa crop top. Yung lagi naman ino-order ko lagi sa online, di ba? Wala namang pagbabago. Kailan ba ako umorder sa online ng mga equipment sa kitchen, di ba? Wala naman eh, di ba? Di ba? It's sa black. Hindi ko alam kung ano ito. Unboxing for today's video. Kasi wala na ako may post sa aking YouTube channel. Wow. It's crop top. One piece of shoulder. One piece of shoulder. Nauutal pa si ate. OMG, ang ganda niya. Nainlove ako. Ah! And the third parcel is hindi ko alam kung ano to. Siguro ito panlagay ito sa buo. From Shopee ulit. Buksan na natin. I think ito yung panlagay ato sa buo kung in-order ko kasi hindi ko na matandaan yung iba kong in-order kasi halos ang dami kong in-order sa Shopee, TikTok. May Lazada pa nga eh. Kasi yung dumating sa Lazada na crop top, agad-agad ko nabuksan at nasuot ko na siya papuntang school nung isang araw. So, sobrang excited. Hindi ko na nasama sa aking pag-unboxing today. Yung iba kasi, may padating pa akong mga parcel. Kaso hindi ko na siya maiintay. Kasi excited na akong buksan siya ngayon. Baka
isingit ko na lang siya dito sa aking vlog na pag-unboxing ngayon. Ito na siya, guys. Tan-tararan! OMG, what is this? Oh, sabi ko na sa inyo eh, panlagay sa buhok. It's a ribbon ponytail. Dito yan. Ay, nahulog. The clip pala siya, guys. So, it's ribbon. Ribbon ponytail. Pat na yukos. Pang ganun pala siya. Nag-order ako nito kasi hindi ko din pala gagamitin. Kasi, guys, ang dami ko din ganito din nagamit. Yung iba, in-stock ko lang. Hindi ako masyadong mahilig sa mga accessories. May stock na naman to. Chares. Pero gagamitin ko to. Paano ba to? Ba't hindi mabuksan? How to do this? Yun na. So, guys. Yun lang ang aking tatlong parcel. From TikTok Shop, the crop top t-shirt from Zara, and the ponytail of ribbon, at crop top na one piece of off shoulder. Yun lang guys ang aking tatlong parcel, at abangan nyo pa yung part 2 kong video. May mga padating pa akong parcel, isisingit ko na lang siya dito sa aking pag-edit. Abangan nyo na lang yun guys, at sobrang tagal nila dumating ng iba. Tapos guys, ipapakita ko sa inyo yung aking isang parcel na nabili sa Shopee din, which is pants siya, kulay blue. Kaso agad-agad ko na nabuksan din sa sobrang excited, hindi ko na videohan din at hindi ko na naisabay sa kanila. Ito siya guys, hindi ko pa siya nalalagay sa aking cabinet. Ito siya guys. Ito siya guys, it's a pants, kulay blue, sobrang ganda. Nakuha ko lang siyang 79 pesos, pero the price is 107 or 159 pesos. I think mga ganun presyo. Pero nakuha ko na siyang 79 pesos because of my vouchers and Shopee coins. Kaya naging 79 pesos. Kaya kung ako sa inyo, umorder na kayo at nasa huli pa naman ang pagsisisi. Hi guys, good morning, and this is the second part of our video unboxing vlog. And so, ngayon lang sila dumating, at yung isa dumating din ngayon lang din. And sorry for consuming me that time, na doon ko dapat ibubuhos lahat sa unang video. Kaso anong nangyari? Nagkaroon pa ng part 2, diba? So, sorry. Kasi, ang tagal nila magsidating. Actually, 3 ulitong parcel na bubuksan natin ngayon. And, lastly, dun sa una kong video is 3 din. Kung napapansin nyo. Actually, tatlo lang ang in-order ko. Tatlo. Though, bali, 6 lahat ang in-order ko sa lahat ng online shopping din. Ngayon, bubuksan na natin lahat na dumating ngayong aking parcel. Kahapon, may dumating ding parcel, tapos kanina din meron din. So, dito na natin tatapusin yung vlog. After nito, buksan ko with video. And yung isang parcel na naman guys, nabuksan ko na naman siya kahapon sa sobrang excited. So, pero ipapakita ko pa din sa inyo kung ano yun yung binuksan ko kahapon. So, in 3, 2, 1, so let's start. Yun, so guys, ito yung 3 parcel na bubuksan natin today. This is the part 2 na. So, unahin na natin dito sa aking 4th parcel sa kasingit doon sa last video, which is ito yung nabuksan ko na kahapon.
Binuksan ko na ito kahapon, so sobrang excited ayun. Bukas na siya. Ito ay sandals. Sandals siya guys. Sandals. Bubuksan na natin. At hindi kita ako pag nagpa-parcel ako. My God. Wala kasi ako mapapagpwestuhan guys. Kaya dito ako nag-video shoot sa aking kwarto. Ito siya guys. Siya ay sandals. Yan, sandals. Nag-order ako nito kasi susuotin ko siya at gagamitin ko siya sa acquaintance party namin this December 15. So, may sandals din ako na itim. Estiletto siya na sandals. Itim lang siya kasi parang hindi siya babagay dun sa susuotin ko sa acquaintance party. Kaya, nag-order ako nito ng rose gold na sandals sa Shopee. It's 267 pesos at nakasave pa ako ng 15 pesos dahil wala may vouchers ako at Shopee coins. Kaya naging 200 na lang siya. So, kaya ako sa inyo guys, mag-check out na ako kasi masuli pa naman ang pagsisisi, diba? Ilalagay ko na lang lahat-lahat ng aking unboxing today. At doon sa last video ko, ilalagay ko na lang dyan sa description box sa aking YouTube channel yung lahat ng shop link dito kung saan ko to binili para maka-order din kayo. And bubuksan na natin ang 5th parcel. Hindi ko alam kung ano to, pero hula ko to yung straps bra. Yung para kahit magsando ka or mag-tube, hindi makikita siya. Kaya pwede siya sa lahat ng sando at tube na dress or tube crop top. Kasi dun ako nahihirapan mostly kapag magsusulat ako like ng mga sando, tube, nakikita yung strap ng bra ko. So, nakakaya naman ng ganun, diba? Lalabas ka ng bahay, tapos kita yung ano. Kaya umorder ako ng strap plus na bra. Kahit mag-tube ka or anything, pwede at hindi kita. So, let's start. Buksan na natin to. Ito ko na lang siya bubuksan sa bandang taas. Baka magupit ko yung strap plus na bra. Sayang naman yung pera kung ginastos, diba? Sorry guys. Napakadilim ba ng background ko? Kasi yung araw ay patama dito eh. Dito patama. So, mas malinaw doon sa tama ng pinto. Kasi anong oras na din, diba? Wala na yung araw dito sa may bandang hat. Sabi ko sa inyo eh, it's a strapless bra. Ito siya guys. Kita niyo ba? Ang dilim kasi. Strapless bra siya na ang tela niya ay satin. Na kahit anong pwede ay pwede. Ganito siya guys. It's a strapless bra. Gagamitin ko din siya sa acquaintance party din kasi ang susuotin ko sa acquaintance party is yung dress na backless dress ba yun? Basta yun susuotin ko. Papakita ko na lang sa inyo sa aking mga ibang social media accounts, kaya follow me and do subscribe. And tip na ba to? And the 6th parcel is eto. Yan. Napakalilang ka naman parcel na to. Wala ko is, this is bag. Gift wrapping bag ba to? Wala natin. Bubuksan lang natin guys. Ba't ba ako umorder? Ay, wait. Nangiyukos. Oh my God. Nayukos na siya. Oh my God, darling. Ito siya, guys. Ba't nayukos naman? Ito siya, guys. A gift wrapping bag. Ba't nayukos? Umorder ako nito kasi
may paglalagyan ako ditong regalo na meron ako pagbibigyan. Kaya ako umorder na sa Shopee. Ito ay sa halagang 51 pesos. Kaya naging 51 pesos at nakasave ako kasi gawa uli din ng vouchers at Shopee coins. Tapos yung bra naman, yung strapless bra ay naghahalaga namang 77 pesos. At ito yung talaga yung totally na price talaga ng strapless bra. Ang binayaran ko lang sa bra ay mismong presyo niya. Hindi na ako nagbayad din ng shipping delivery kasi it's free shipping. Gawa ng vouchers ko. Ginamitan ko din. Kaya ako mas napasave at napamura pa. Kaya ako sa inyo guys, mag-collect na lahat kayo ng mga vouchers nyo sa Shopee, Lazada, at sa TikTok. Tsaka, lagi kayo mag-game sa Shopee at Lazada para makakuha lagi kayo ng mga Shopee coins, Lazada coins, at iwas pa mas mapapamura lalo kayo kapag may ganun din kayong mga coins na galing sa kanila. Hindi rin kayo makakapagbayad ng mas mahal, mapapamura pa kayo. Yun lang, so guys, ang ating unboxing for today's video. And dito ko natatapusin ang aking vlog. And see you on my next vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and do not forget to click the notifications bell para update kayo sa susunod ko pang mga videos. Yun lang, so guys, and stay safe and see you on my next vlog. I love you guys. Bye-bye!